ano. Ayan o. 75 kilos. Mayroon pa lang tayo dyan pinakamalaki. Mabuti pa. Oh. Buhatin na lang. Oy, ako ay. Pag ako natulas, bitawan ko tong bike ko. Ayan guys, oh, alis na tayo. Yun na yung mga kasama natin. Natapos na tayong magmasamit. Ngayon, punta tayo ng Binday Dam. Ayun, oh. Ayan guys, oh, kasama natin. Minsan wifey, sama kayo ni Ma'am Meloday lang dito para matikman nyo yung sinamit nila rito. Ang sarap. Yun, oh. Ngayon going to Binday Dam na tayo. Yan yung si Master Tarot natin nasa unahan, tayo nasa huli kasi nalubat yung GoPro natin. Nagpalit tayo ng battery. Ito tataas na naman to. Yun, oh. Pataas. Itong si Boss Jess, sanay na dyan sa pataas. Sanay na yan. Pati sa Buraot, sanay na yan. Ano?
kasama natin sa likod. Yun o, kasama natin. Yan. Ayun o, ayun o, nakababa na yung isa. Oh. Aray! Ayun na, oh! Bitawan mo na! Ayun o, isa-isa. Woo! Pakita mo yung preno mo. Ito nga. Yung ganun sa ginawa kaya ni Kuya Ano pa kanina, yung yung starting? ganun. Hindi mo kulay Pasay. pala. Parang nakakatakot eh. Mahirap lang, akala ko madali lang. Eh, paano yan? Master sa kwan yun eh, downhill eh. Lima na lang. Ay! Diyos, apo. Payo kay Jess, parang ano, Yan o. 75 kilos. Mayroon pa lang tayo diyang pinakaway. Yun, mas mabuti pa. Oh. Buhatin na lang. Oy, ako ay. Pag ako natulas, bitawan ko tong bike ko. Dahan-dahan lang. Yun o, yung mga kasama natin. Binubuhat yung mga bike nila. Woo! Sunod naman tayo. Kung kakayanin natin. Sana makaya natin. Ayun o, yung mga kasama natin. Woohoo! Ayun o. Ang sarap! Woo! Baba ka pa. Yun guys, oh, tignan nyo namang hirap ang dinaanan namin, oh. Yun, oh. Diba? Pagod-kutin, Ayun, oh. pagod-kutin. Woo! Ito yung bakal ko! I-jojo muna. Sige, sige, sige. Ang hirap. Yung support. Yung ito, yung una mo. Grabe. Ito, ang pahirap na to. Ang galing mag-scam ang ating master. Woo! Tayo, pinuntahan natin. Galing tayo sa kabila. Tawid bayan. Sana Sinto, to San Fabian. Binday Dam. Ayun, oh. Pari guys, eh. Okay, Oo. amay bike mo. Mapakaros ka. Subukan mo. I-try mo. Baka kaya mo yan. Kaya ko ng babae yung next time. Saan? Simula doon sa dulo. Oo, kumakapit yung gulong. Pwede, parang Yung Binday Dam. kahit na magpaganito. Nandito tayo sa Binday Dam. Walang tubig ngayon. Sa pagalan lang, hindi pa paano. Mas maganda nga pababa na agad eh. Hindi tapo eh. Di wala, kako. Masalanganin pa, may madulas sa parte ka dun. mapare, diretso ka saman. Pero kung diniretso May madulas sa parte ano, makinis eh. Ano? Manubila ko, ganito. Akit! Kaya tulak mo. Yung Binday Dam. Ganyan. Ayan, oh. Talagang binubuhat eh. Oh, yun, oh, yung mga kasama natin. Tignan mo naman yung uphill. Binubuhat na ng bike nila. Upstairs, hindi uphill. Upstairs. Binubuhat. Okay, yung bibigay sa'yo. Tayo naman ang susunod na akyat. Upstairs. Yun, oh. Ito yung sinasabi nilang upstairs. Yun, oh. Saan ka pa? Punta na kayo dito sa Binday Dam. Woohoo! Wow! Nandito na rin tayo sa taas. Woo! Grabe! Rin tayo din sa taas.
guys, oh, Sampabian na tayo. Ayan oh. Municipality of Sampabian, Pangasinan. Wala yung dalawang kasama natin, nasa likod. Ito yung tatlong kasama natin, nasa harap. So, going to Mangaldan na tayo guys. Ang ating master. Ito yung police station ng Sampabian. Ano? Dito naman yung oval nila, kabila. Ito naman, highway na. Labas na tayo ng highway. Highway. Going. Sumungal dyan. Yan o, pinagbigyan tayo. Thank you. Pinagbigyan tayo. Ang bait naman ng driver na yon. Shout out kung sinong driver na naka-Fortuner. Ang bait mo naman. Pinagbigyan mo kami. God bless sa'yo. Yan o. Si Boss Jess at saka si Boss Manny. Nauna na tayo. Si Boss Karat at saka si Boss Wilmer. Nasa harap. Ayan o. Ito si Master. Ayan o. Master natin. Hinihintay yung dalawa. Si Boss Jess at saka si Boss Manny. Din pala yan si Bustarat sa mga daan. Shout out to Starat. Thank you ulit napag-invite sa atin sa short ride natin. Ano? Ito yung tulay guys oh. Dito tayo kaya nga bridge. Tinatakbo natin magmula dun sa plaza ng Mangaldan dahil dito may Kayanga Bridge pag nagraran tayo. Yun o. Ang bilis naman yung dalawang kasama natin, si Boss Tarat, hinihintay niya si Boss Man at saka si Boss Jess, kaya nauna na tayo kasi may gagawin pa tayo sa bahay. Sisiping pa tayo sa LBC. Yung nag-order sa akin, wait mo na lang boss yung order mo sa akin at isisip natin ngayong araw sa LBC. Saka yung meet up natin, meet up tayo 1 PM boss, kasi i-ready ko muna yung mga shipping ko tapos mag-meet up tayo sa 7-Eleven. Yun o. Thank you sa mga nag-order ngayong araw. God bless sa inyo. Ride safe lagi. Yun o. May mga bikers din. Yun o. Yun o. Good morning ma'am. Baka gusto nyo mag-shoutout dyan. Papanood po tayo sa YouTube. Yun o. Morning ma'am. Yun o. Ayun yung mga kasama natin. Ayun, may mga nakasabay tayong lady bikers.
o, good morning ma'am. Yun o. Habang kasabay tayo. Yun o. Ito yung dalawang kasama natin, si Boss Wilmer. Dyan na tayo guys. Arko na tayo. Arko na. Nakakasabay mo pa eh. Magdalaw mo, tinatabi nyo eh. Papasan, isa ba? Let's sakit yung babari, makinalaman natin. Ayan o. Arko na, mga dyan na tayo guys. Checkpoint guys, so checkpoint dito sa may Pugo. Good morning. Yan guys, so mga ganap tayo. Yun o. Ano yung kasama natin? Yun o. Hintayin natin si Mustafa. Victoria, adiram na ko. Pinagalan ko na nga, mas mabagal pa sila. Ano, nandito na tayo. Minilip lang natin yung kasama natin. Ano, Boss Tarat. Wala pa si Boss Jess at saka si Boss Manny. Wala pa sila. Aba, baka nasa tuloy pa lang. Ayun guys, so bulalo. Ligpas na tayo guys, so. Ayun, may mga sili. Shoppings tayo. Sabaw. Ayun o, si Master Jess. Ang sili man. Oh, ano? Boy, sa amin to. Amin yung malaki. Kaming dalawa lang kasi ang lalaki ng katawan namin. Talo kayo. Ano, bulalo. Bulalo. Masarap na bulalo. Parang wala yung utot. Ang sarap naman yan, no? Wow. Sarap naman na bulalo niyan. May isang tubay ko. Ito yung miss natin. Ito yung maganda natin. Hello. Hello. Wala. Pista. Sabaw-sabaw. Oh. On rice lang tayo, guys. Uy, dadala kayo, baka mature tayo. Oh. Ay, kuha na lang isang bike. Kuha na yung
kulay pulang bike. Di na ako kakain. Baka ma-short tayo eh. Pulang bike, iwanan na. Di na ako kakain ta, baka kulang ma-short. Ikaw ni Kes. Yung kumain sa taas, masarap pala dito. Oo. Mas marami pa. Ay, pasila eh. Doon guys, oh. Nagkasama natin. Ako palang kanin? Wala, hindi mo binibigyan. Wow, sarap naman yan, oh. Tumbulalo nila, oh. Doon guys, oh. Sarap naman ng kain nila. But egay! Yan, oh, kung gusto niya ng special bulalo, dito sa Winonas, Kampingan. Dito sa may Mangaldan, sa may Estayo. Okay. Yan, oh. Yan si Boss Jess, oh. Walang ganang kumain. Pagod siya. Good. 45 lang, kahit 45. 47. Sa 5 kasi yan eh. Oh.